Yan po ang aking lunch. Kaya kain po tayo guys. Ang aking lunch ay crunchy kubus. Kaya kain tayo guys. Wala akong ganang kumain guys, kaya ito ng lunch ko. Pero kung hindi ko kaya ko babasan ko po ito. Sarap ang Vinto ko. Masarap ito pag may kapartner na juice, coke. Mas masarap pa ito sa chippy. Ang chippy sobrang alak. Masagal ito siya lumambot guys. Tapos itikip mo siya. No. Sobrang tamis yung Vinto ko kasi nilagyan ko asukal eh. Talaga guys. Itong Vinto na to guys, ito yung iniinom sa simbahan, yung sabi nyo nilang dugo ng Diyos, ganito. Ito yun. Ewan ko kung mayroon dito na lagasan. Wala siyang gagayan dito eh, na ano. Yung lagayan dito ng Vinto, wala, tinapon na nila. Sa Pilipinas, di ko alam kung iniinom to doon. Ako ordinary lang juice lang. Mahilig ang mga kaiti sa fresh orange juice. Yung Roman juice, mahilig sila. Roman juice sa Pilipinas, ano yun eh, Granada. Ang tawag yung tawag. Dito yung ginagawa nilang juice yan. May tigaan sa iba. Sarap lang. Ano? Sound is good. Sarap guys. Nakain ko. Wala ito sa Pilipinas, pero gagawa akong ganito sa Pilipinas. Patigitan ko sa mga anak ko. Marami akong gustong lutuin ng mga merienda o kakanin. Wala dito sa Kuwait. Ahirap.
Kaya sa Pilipinas ko na lang i-ano yung mga iba kong kakanin. Hindi ka rin basta-basta kasi makakalabas. Ang hirap. Kaya tiis-tiis mo. Dahan-dahan guys kasi paano yung pangamo nila. Yung bagang, yung loob ng ngipin mo. Tutusok. At sobrang crunchy niya. Natamad ako magluto. Ako alam. Kasi nag-isa lang kasi akong kumakain. Hindi pa nakakatamad. Ito guys, nilagyan ko ng yelo. Kaya ginaganito ko siya. Natunaw na lang yung yelo. Ang sarap. Eating frying kubus with ingredient. Powder ingredient. From the noodles. So guys, makatiis naman ako, hindi ako kakain isang araw. Basta may tubig lang. May mga grocery pa naman ako. May oat milk, may indomie, may noodles, may flour. Mayroon pa naman. May toyo, may suka. Kaya, kasama kong Tagalog ito, nagpahinga siya. Sama niya sa Panginoon. Yung nanay ko ngayon ang nagluto ng lunch. Assistance siya. The sound is good. Crunchy. So, gusto-gusto ng nanay ko to, adik na adik siya sa Vinto. Araw-araw umiinom siya ng Vinto. Palagi sa hapunan lunch time, dinner time, mahilig yung mama ko nito. Araw-araw, hindi siya nagsasawa. Ako tikim-tikim lang pag gusto ko. Kukuha ko ng konti, ganun lang. Hindi ako masyadong umiinom ngayon ng mga juices, yung mga soft drinks, hindi masyado. Saka yung ganito, bihira lang. Ano mo lang. Baka
Ayoko magka-diabetes, mahirap. Wala naman kaming lahing diabetes. Yung mama ko hindi naman diabetes eh. Punsol ako sa lahat ng bagay. Mahirap lang. Pag nangarap ka na makarating ka sa ibang lugar, ingatan yung sarili mo kasi babagsak ka sa medical eh. Pagpunta ko dito guys, nakaproblema ako ng konti sa dugo. Tumaas yung dugo ko pero pinainom ako ng gamot, naging normal na. 120 na talagang normal ng dugo ko. Tumaas doon ako, Pilipinas ako. Ngayon okay na. Kasi nililigo ako sa gabi kaya nawala na yung ano ko. Buti pa yung kasamahan namin tatlo, na-vaccine na ako. Kaming tatlo naman ulit, naghihintay pa kami kung kailang. Ang vaccine namin. Okay. Ito ako konti lang guys. Ito ang lang aking lunch. Ito na yung lunch ko hanggang gabi. Baka bukas na ako magluluto. Kasi may konting sopas pa ako eh. Wala akong tinapay. Parang gusto kong kumawa ng tinapay. Yung bahay ako baka maputok yung baga ano ko. Bagang ko. Sobra pa rin lamig na guys. 8 yata na ano cube ang nilagay ko eh. Hindi ko kaya ubog ng guys. Masakot na yung bagang ko. Isang pack lang kasi ang niluto ko nito eh. Yun lang din ang leftover na ano, kubos, isang pack. Ayan. Pero nakalagay siya sa ref guys. Dahil leftover siya. Yung mga sa iba-ibang plastic, isang kalahati. Kama ko. Ginagupit ko ito. First time ko itong nag-lunch ako ng ganito guys ha. Pero palagi akong nagluluto ng ganito. First time ko nag-lunch ng ganito. Kasi namimiss ko siya. Sobrang lamig. Buti may tubig sa rep.
Hindi na siya masyadong matamis. Kaya kung isang araw hindi kakain ng rice. Na umaga tinapay. Walang piraso. Makati yan. Ito yung lunch ko. Ito yung sobra guys. Ilalagay ko lang sa kwarto. Itatabi ko sa kwarto. Kung nagugutom ako, hindi kinakain ko. Or minsan nagluluto ako ng popcorn. Plain lang na popcorn. Kunting asin lang nilalagay ko. Doon din ang kinangata-ngata ko habang nanonood ako ng YouTube. O nagko-comment ako sa inyo. Lahat ng comment nyo guys, sinasagot ko. Kahit 2 months pa yon, 4 months pa yon. Pag nakita ko yung video na yon, tapos mayroon akong hindi na nabalikan or na-comment, or sinagot ko yung mga comment nila, ganon. Binabalikan ko talaga kahit 6 months pa kayo, kahit 4 months pa kayo, kahit 5 months pa kayo, sinasagot ko kayo. Ganon, pag minsan nakita ko yung video ko, ay itong video na to, ganito. Pagtingin ko kung mayroon akong friend na hindi ko sila binibisita o binabalikan or sinasagot yung comment nila, talagang nagsasagot ako. Kaya huwag kayong mag-alala pag nag-comment kayo sa akin, ganito. Bibisitahin ko kayo. Depende nga lang sa oras ko o sa pagkita ko sa video. Pag wala naman akong ginagawa, pag lang ako doon sa sala ng tatay ko, pag nagbabantay ako sa kanya, lahat yun, sinasagot ko yung mga comment. Minsan nga, inuuna ko pa yung 3 months na, sinasagot ko pa yung comment niya, or 4 months na, yung mga bagong kung upload na, nag-comment kayo, minsan di ko kaagad kayo sinasagot, kasi gusto ko yung matagal nang nag-comment, yun ang mga sinasagot ko. Ganun ang ginagawa ko. Kasi nakakahiya naman, di ba? Mag-comment ka sa akin, tapos ako hindi ako bibisita. Pero pag bumisita naman ako sa inyo, bongga. Ganon ako, guys. Habang marami pa ditong load. So, hindi ko kayang ubusin yung internet ko. Saka pag may sahog na ako, mas lalong maganda. Maglalo kong iigihan pa. Kasi, salamat niya ako nagkaroon ako ng YouTube kasi magka-10 years na ako guys dito sa Kuwait. Gusto ko mabawi yung load na binili ko na 5 KD every month or 3 KD every month. 10 years na akong nag-i-internet. Gusto ko maibalik yun. In God's will. Mabawi ko man lang. Yung friend ko, yung load niya, nabawi na niya. Nakatikim na siya ng sweldo eh. Dahil siyang problema. Usi-usi na lang sa. Sana ako makayanan ko kung anong nangyari sa kanya, mangyari din sa akin. Ganun lang. Sa YouTube. Oh, sarap guys. Hindi na siya masyadong matamis. Hindi ko na siya haluin. Naubos ko guys yung aking lunch na na frying kubus. Naubos na rin. Kaya, we love you so much and God bless you. Bye-bye.